Hey guys, welcome back to my vlog. You are watching The Hungry Walk. And so today guys, we're gonna be cooking one of my special dish which is Buko Biko pudding. So for those people who are interested and curious about this, please stay tuned. So guys, ang gagawin po muna natin ay magsasayang po muna tayo ng ating malagkit sa gata. Kailangan po natin itong gawin para po mas malinamnam ang ating malagkit. So, ang aking version guys ay medyo iba. Gagawin ko po siyang pudding pero parang biko po yung process ng ating pagluluto. Pero mas binamash po natin yung rice para parang pudding. Ganon. So yung pagluluto po ng rice natin is parang regular na pagluluto lang po ng kanin natin o ng rice po natin. So you can also use rice cooker to cook the rice. Then, ang gagawin po natin ay ilalagay na po natin yung ating gata. Ito po yung unang gata. 2 litro po yung gata na ginamit ko po dito. So, mas masarap po kasi mas maraming gata. So, you have to cook this until it starts to boil. So, mga around 20 minutes lang. Tapos, paminsan-minsan, hahaluin. Paminsan-minsan, tatakpan po natin. Ganun lang po ang gagawin natin. Hanggang sa medyo lumapot na po at saka mag-extract na po yung oil sa ating gata. Then, kung medyo malapot na po yung ating gata, we can now start adding 2 cups of sugar. Oops, meron pong nakasama dyan. So, tanggalin po muna natin. So, continue lang po tayo ng paghahalo until melt na po yung brown sugar along with the coconut milk. Then, we can now add vanilla for flavoring at the same time, of course, mas mabango, mas maganda. So, depende po sa dami ng vanilla na gusto nyo i-add or it depends on your preference as well. So, you can add more. Then, try po natin siyang tikman or i-taste po natin siya based on your preference of sweetness. So, kung alam po ninyo medyo matabang, then you can add more sugar. Pero kung matabis na po siya, then that's it. Continue lang po tayo sa pag-stir ng ating sauce hanggang sa maging ganito na po yung kanyang consistency or ang kanyang lapot. Then, kung medyo kulang po sa tamis, you can add a condensed milk or just pure evaporated milk. Yung hindi matamis para po hindi naman siya masyadong matamis. Then, mag-add na rin po tayo ng buko meat o yung shredded buko natin. Yung coconut po yung ginamit po natin dito. So, lulutuin lamang po natin ito hanggang maging translucent po yung buko or luto na yung buko. Tapos, dagdagan po natin ng vanilla. Depende din po ulit sa preference nila. So, I like more vanilla. So, that's why I added more. So guys, kung luto na po yung ating buko meat na nilagay kanina, ang gagawin po natin is kunin po muna natin yung iba. So we'll have to set aside some of the buko meat and we will use that later as a topping doon sa pudding po natin. So kukuha lamang po tayo dito ng konti lang and then yung kalahati iwan po natin para mag-mix po siya doon sa pudding na gagawin po natin. So now we can add the rice tapos medyo i-mash lang po natin siya ng konti. Huwag naman masyadong durog na parang lugaw. Hindi naman gano'n. So konting mash lang para medyo mapino-pino ng konti yung ating pudding. Ganon. So, pag nailagay na po natin lahat ng sticky rice, lutuin lamang po natin ito ng lutuin. Huwag po tayong tumigil sa kakahalo para hindi po dumikit until nakikita na po natin na medyo hindi na siya sticky yung mga rice sa pan. So, pag nakita ninyo medyo nagpo-produce na siya ng oil, it means pwede na po natin siyang hanguin or luto na po yung ating pudding. So, pwede na po natin siyang ilipat sa shaping dish or sa lagayan po natin. Kung inintindi ito, pilipit ang dila nito eh.
So, ayan na guys, ito na siya. Nailagay na po natin yung toppings natin kanina na ating sinet aside. Tapos, kung gusto pa ninyo, alternative lamang po ito or optional, lalagyan pa po natin ng cream or condensed milk. So, yun. So, depende po yun. Kung sa tingin nyo sobrang tamis na, wag na. Optional lamang po ito. Pero kung sa tingin nyo medyo matabang ng onti yung ating pudding, then you can add more condensed milk or cream milk. So there you go guys. Tapos ngayon ang gagawin natin is let it cool down for a few hours. Tapos saka natin ilagay niya sa loob ng refrigerator. Tapos just leave it there for overnight. Tapos the next day, ayan, pwede na po ninyo yung kainin. And so, here we go guys. Lalagyan ko na siya ng cherry on top para mas palang gumanda at mas masarap kainin, di ba? So guys, I hope you like this video. Please subscribe and thank you for watching. Until next video guys.